Kainis. Kainis. Wala tayong lisensya. Papalayo tayo tuloy ng biyahe. Woo! Iba na tumatanda. Nawala sa isip ko, naglinis pala ako ng box ko. Tinanggal ko lahat ng gamit. Kaya hindi ko na malayan, hindi ko na pala naibalik yung bag ko na nandun yung lisensya. Ang hirap pa naman mag-drive ng walang lisensya. Number 1 na ano yan, kailangan natin, no? Hindi tuloy ako pwedeng dumaan doon sa mismong highway. At baka merong checkpoint, wala tayong lisensya. Bad trip. Ito pa naman yung ayaw kong daan. Sobrang dilim. Buti na lang naayos na yung mga kalsada. Nakasemento na. Yan. Mabuhay Barangay Tabang. Yeah. Mahirap mag-drive na walang lisensya. Kaya kayo guys, bago kayo magbiyahe, tignan nyo muna yung mga gamit nyo na kailangan nyo, no? Huwag kayong gagaya sa akin. Actually parang first time ko atang magbiyahe ng walang lisensya. Bakit yun? Nasa kalsada ay nasa gitna. Buti na lang hindi nakakaantok tong kalsada. Kanina antok na ako napipikit ako nung unang biyahe ko. As in, pikit na pikit talaga yung mata ko. Kaya Tomas Kainan, Kambingan, Bulaluhan. Medyo hindi na nawala yung ubo natin. Lasing na ata yun. Lagpas na sa linya bago lumiko. Hey! Woohoo! Bye! Sa sobrang sakit ng ulo ko, nawala tuloy sa isip ko, wala tayong lisensya. Lagi pa naman mayroong checkpoint. Hop, dahan-dahan. Huwag bira ng bira, lalo sa gabi. Kalmado lang. Dahil makakauwi rin tayo. Whoop! Truck.
Malamig ang simoy ng hangin. Ay, wala na to, bagsak na to mamaya. You keep me rolling, they hate sand. Pagpasensya nyo na dahil gusto ko lang mag-record dahil nga tayo ay inaantok. So mahirap naman magsalita nang hindi ka kahit pa paano yung sinasabi ko ay pwede kong panoodin pag ako'y nakauwi. Ano kaya itong malaking na to? Malaking bodega na naman, oh. Hey! Yan guys, huwag niyong kalimutan. Laging tandaan, lisensya nyo, dalhin nyo. Huwag kayong gagaya sa ulyanin. Wala talaga sa isip ko, grabe. Kailan ba ako naglinis ng box ko? Sabado pa ako naglinis ng box ko eh. Ano na ngayon? Lunes. Walang yun. Punta kami ng ng bayan nung kailan ba yun? Hoy! Hirap na matanda na. Nagpipiling bata. Hoy, bakit 30 na lang yung 80 pala. Alright, siguro dito ko na muna tatapusin ang lahat. So maraming salamat. So God bless. Sep Moto here, lagi nagsasabi na panibagong buhay, panibagong pag-asa. So ride safe always. Pabush.